Ako kayo mo. Saan nagyan ka po? Ako kayo mo. Saan ka ni? Welcome mo guys ito. Ay. Oh. Tidak. Ano eh? Titi. Masa nabot yung masing-masing ma? Masa yung masing nabot? Kasi mo gamitin mo. Jun. Nakay so ayaw lang yun na. Kaya para magkakaon ng bata. Alam na tayo. Wala pa. Tabot pa kung ito, sunod. Pinising yapon. Ayaw ko yun. Ano wag kita naging balik? Yata ka ba ka? Bing nga kabal. Yata ka ba? Oh, yan o. Atam na ka. Kuan na nanay ka ba? Mabu kayo, hayag kayo. Iba na ano man dali niya. Ako mo kita balik. Karo? Dili magpunto na. Ako ni Rob. Ako ni Rob. Ah, dito ka. Alipit. Yata Ano pa. kay keyboard? Dili diyan sa keyboard lagi. Kawan nagibulya. No, isan mo dito. Ano dyan?